lahat tanaw. Oh, shit. Mamaya aras pa itas natin yung panay. Ano yung nakatibang yun? Ayaw, ano? Kumawi na yun. Yan, nasa picture mo. Yan, nakatibang yan, karami tao. Yaw, isang hangyan, ano? Yan, nakapag na yan. Ay, ito oh. Ano mahaba? Boundaryhan nyo. Yan, naninibaran sila dinis na yan natin Tabas ha. Pinakuluwa mo ng tato. Hindi naman pagkat ulit at tumaro. Ba't ang baba ng niyog? Tuwa na yung atin yung isa pa. Pala sabi ko wala na tatapsan. Uli nung nagtituloy ng Tabas.